Kung may i-review tayo doon sa proceeding ngayon, ay mababalikan natin. Ma'am Bani? Yes po. Tama ba? Apa. Okay. Thank you, Ma'am Bea. Okay, si President wala pa. Siya ang mag-o-open, no? Tama ba? Right now, I'm not so sure if Ma'am Star can be with us, and that the same thing with Ma'am Itchel. Later on also, I'll stay within the Zoom link. Kaya na po I have to attend another meeting together with the President and also Dr. Antero. So I'll just be back po as soon as makatapos po ako dun sa kabilang meeting. But of course, you are in the expert hands of Mr. Nick Dao. Okay. Maybe hahabol na lang po yung ating other participants. Ilan bang expected ngayon, ma'am? We're expecting 8. Okay. So, 4 to 4. Message ko lang po sila para we can start on okay. a while po. As soon as mag-hit po tayo ng 5, we'll be beginning, and then the rest na lang po can follow, and also we'll be providing the recording anyway. Right. Para rin po we stick with the time. Okay. Ma'am Bea, maybe in 2 minutes po, we'll get ready with the opening program. Ma'am Felice. Ma'am Felice. Hi, Miss Vanny. Good afternoon. Hello. Long time no hear and see. Oo nga eh. Happy New Year. Happy New Year, yes. And also to the other participants. Ma'am Felice, maybe we'll be starting na po. Anyway, quorum na. Pag na lang po, like the other participants will be joining in later on. Okay? And then we'll just be sending the recordings para lahat po tayo pwede ma-review yung mga procedures. Okay? So, good afternoon, everybody. Okay, so we'll be starting off with the prayer, to be followed by the singing of the national anthem, and then the recitation of the FCPC mission, vision, and FCPC and creed, and also the singing of the FCPC hymn. Okay, so let's start.
Let us put ourselves in the loving presence of the Lord. Lord God, I come before your presence to give you thanks for the gift of the new day. With the help of your grace, I will praise and bless your name, serve you faithfully, and strive to be as holy as you want me to be. I earnestly desire that all my thoughts, words, and actions be yours alone. For all that I am and all that I have come from you. From now on, I accept all sufferings and difficulties rather than offend you by sin. I firmly resolve to avoid all deliberate sins. I will do my best to fulfill my duties and responsibilities according to your own will. Holy God, you are everything to me. Give me light to understand, watch over me, and let me not forget you, so that the very thought of you may be for me light, comfort, and strength. Inspire me and help me to be faithful and obedient to your will, so that one day I may rejoice with you in the presence of your divine Son, forever and ever. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyak ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tula, kawin sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitingin, ang bituin at araw niya kailan ang ay di magtitingin. Luman ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hinigaya na pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Vision. First City Providential College shall be a world-class university for lifelong learning. Mission. FCPC shall offer relevant and multidisciplinary academic programs to produce lifelong learners who are globally competitive and socially responsible professionals. Produce viable researches for local and international publication and utilization, and implement collaborative and sustainable community extension services. FCPCN's Creed. I am a true FCPCN. I carry the name of my dear school, First City Providential College. I live up to its ideals. I have the duty and responsibility to think, act, and live with faith in God, creativity, perseverance, collaboration, intelligence, altruism, and nationalism, anywhere, anytime, and always in my life. City Providential College, fair fountain of light, your children humbly over thee, our hearts sincerest thanks, and ordinary gold, rising calmly from source of change, those gently burst to a precious gem, like bright and star
Thank you, Ma'am Vea. Good afternoon, everybody. I welcome you to the orientation for new faculty members on NEO LMS, on the NEO LMS platform. This will be the platform that you will be using for this semester. I am very much happy to see everybody. Sila Ma'am Raisa, maya-maya magpapakita na yan sila Sir Andy, sila Ma'am Felicia, Sir Ginto kanina, and of course Mr. Ventura. So the last time we've seen each other, it was during the virtual plenary, the virtual interview. Okay, so for this afternoon, the orientation will be focusing on, just like what I said, the manipulation and navigation of the NEO LMS platform. NEO has been commissioned by FCPC to ensure the continuous delivery of quality service and education. However, I know for a fact that aside from the navigation of the platform, you also need to be oriented with other things that you need to know, such as, of course, the mission, vision, core values of the school. What else? PEOs of your respective programs, the FCPC roadmap, at least you have an idea where we're heading, OBE framework, OBE syllabus, the learning plans and the learning modules that we are using right now. Of course, we also want you to know the other salient features of the FCPC education, the brand of the education of FCPC. We also want to let you know, of course, of the grading system. Actually, we already have existing recordings of all these, since in the past semester, we've also conducted virtual orientation. So what we'll be doing is, we will just be providing you with the recordings of all those that I've mentioned, just so during your free time, and every time that you need to go back and review whatever you need to be refreshed with, you can always refer to the recording. Okay, so how will we send that, or how will we send the recordings? We'll send them through the NEO account that you already have. We will be sending the username and also your password through the email addresses. Later on, we'll be requesting Ma'am Mary to do that. Okay, so all of you already have your own NEO accounts. So all communication of the school, also we use the NEO accounts of all employees, since as we know, we are all working remotely. Okay, just so we make sure that we can clearly communicate with one another despite the distance. Okay, so for this afternoon, we'll be requesting you to accomplish 2 links. First one is the attendance link. I've also posted it in the chat box. Later on, we'll be providing you with the evaluation link, maybe through the NEO account that you already you will be using. Okay. Now, before I give the floor to our expert, Sir Nick Dao, allow me to just quickly go through some HR-related announcements. Okay, first, of course, we'll be working remotely because of the restrictions of the pandemic. Okay, so I'd just like to reiterate that our flexible working arrangement, it's output-based. Okay, it's output-based. So you will be oriented by your respective program heads on the accomplishment of what we call weekly AR, or it is what we call accomplishment report. So all employees of the FCPC community, because of what we're having right now, the flexible working arrangement, we request the submission of accomplishment reports. Okay, so the accomplishments are based on communicated expectations. So we also have what we call the internal calendar. And based on the internal calendar, the expectations coming from you, you'll just have to let us know how you did it. Like, for example, conduct of classes, monitoring of students, submission of like this and that. Okay, since we don't have any biometrics or any attendance that we are used to back when we had the face-to-face interaction. So through the accomplishment report or the AR, you let us know what you've accomplished on your own remotely. Okay, so again, the details of this will be discussed by your respective academic heads, and also the form will be given to you. Now, the ARs or the accomplishment reports will be validated by your respective heads, which will be basis of your salary.
Okay, so it is very much important that you understand that if you did not submit any AR, there will be no basis, or we won't have anything to actually use so that we can submit everything to the accounting office for computation. So the AR is very much important. So for our salary, we have two cutoff periods. Okay, just so it's clear. The first cutoff would be from the first day of the month until the 15th, and it will be reflected every 20th of the month. And then the next cutoff is on the 16th until the end. Kung 30, 31 siya, or 28. And then it will be credited on the 5th day of the succeeding month. Okay, so ang salary days po natin, 5th and 20th. Okay, now, just like what I said, we're all working remotely, so we cannot go to FCPC to always personally claim our salary. That is why I'll be requesting everybody to apply for a land bank account to any branch near you. Land bank account po tayo, land bank account. If you already have an existing one, you may send your bank details to the HR mail. But we prefer land bank just so we won't have any difficulty in the depositing. Kasi usually po, it takes days before a certain, for another bank to be deposited po, given the availability and the schedule of the banks in San Jose del Monte. Okay, because nga po of the restrictions. Okay, if there are no more questions, are there questions? If there are none, okay, I'll be giving the floor to one of our experts in terms of the IT, in terms of IT department, and he's from the basic education. Let's all welcome Mr. Christian Nicdao. Sir Christian, thank you very much for helping us. Ma'am Bani, Opo. yung land bank, we have Sure. to open savings, payroll, pero payroll account. Savings po. Savings, kahit hindi po payroll. Savings. Opo. Okay. That will be your own account kasi nga po we cannot make you apply a payroll account here in San Jose del Monte. It's a different setup po for land bank because they no longer allow enrollment po of payroll from another branch. That's why we just request po for a land bank account, even if it's just savings. Okay. Okay, any other question before I give the floor to Mr. Nicdao? Okay na po tayo? So once again, let's all welcome Mr. Christian Nicdao. Salamat, sir, for your help. Sige po, you may start having the training. Thank you. Okay po. Thank you very much po, Ma'am Vani. Again po, I'm Teacher Christian Nicdao. I'm currently teaching po sa Basic Education Department natin, specifically po sa senior high school. However, because of our needs sa ating college department, okay, madalas po hinihingi ng expertise po natin in terms of this new LMS. Okay? So we'll start first by sharing my screen po. So, Ma'am Vea, pasuyin lang po sana. Pa-allow lang po ng sharing po sa security. Ayan, okay na po. Thank you. Okay, so we have here our new LMS platform po. Okay, thank you very much po ulit, Ma'am Vea. Okay, wherein you can see sa ating new LMS account, we use our browsers to open this platform. Okay, so I'll be sending the link in the chat box so that you'll be able to check this platform po. So upon joining our session, kanina po sinabi ni Ma'am Vani na hindi pa nabigay yung ating credentials. So, na-confirm doon na ibibigay pa lang po. But for now, if you want to check po, pwede naman po yan. Okay? So, we'll continue na po at is familiar na hindi pa lang nabigay pa yung credentials. So, i-follow up na lang po namin po. Okay, so let's proceed. Okay, so nasend na po yung link sa ating chat box. Proceed na po tayo. So, upon joining or upon visiting the link, ito po yung unang makikita yung welcome screen natin.
And then, hanapin po natin sa may upper right yung nakalagay na login. Okay. Pag nag-login po, gamitin po yung credentials na nilagay nung na binigay po sa atin. And then, of course, mag-login na po yan. Okay. So, now that we are logged in our NIA LMS account, ito po ang unang bungad sa atin. So, as you can see, nakikita nyo na po yung subjects na tinuturo ko po in senior high school. I'm currently teaching po physics subjects. Okay. So, let's now identify the parts po na meron sa NIO LMS. Okay. Sa may left side, meron nakikita niyo po yung nakalagay na home, classes, groups, catalog, users, resources, and reports. Let me full screen. Okay. So in here, meron nakahiwalay or nakaseparate po ang ating teaching classes and yung classes na kung saan tayo ay naka-enroll. So sa mata ng estudyante, ito ang nakikita nila, yung sa enrolled. Sa mata po ng teacher, ito pong teaching. Okay. Pag medyo mabilis po, sabihin nyo lang po kung medyo mabilis or if I need to repeat or tackle yung certain topic po sa ating seminar ngayon. Okay? So, and then sa upper right, meron po diyang yung pangalan po. Pag kinalik nyo po yung pangalan na yan, meron dyan yung profile. Okay, pwede nyo po i-edit yan sa ating NIA LMS. Okay. Check nyo na lang po yan. Di naman po siya importanteng i-edit yung laman po niyan. Followed by ito na, isa-isang icon po natin. Meron po tayo ditong messages, notifications, calendar, trash can, tsaka yung help, meron pang search bar. So, para saan po yan? So, sa messages, yung messages po ng ating NIO, okay, this involves our email ng school. So, official email, pwede po tayo mag-email through this. So, pag nag-email po through the use of NIO, so formal po ang the way we communicate. Hindi siya parang chat box lang po. So, email po talaga ang format kapag nagsisend sa email. So, ayun po. And then followed by the notification na kung saan yung mga activities and school announcements ay nakikita dyan. For example, kung nakikita nyo po, meron mga activities sa system, lumalabas po yan dyan. School announcement. Okay. So, itong school announcement, ito yung school-wide announcement niyan. So, meron dyang mga announcement na nakikita rin pati ng mga estudyante po. And then, of course, yung personal notifications natin na from the activities inside the NIO LMS. Okay. Next, sa may right side po. Sa may right side, we have here our calendar wherein makikita dyan yung kung may mga activities na naka-highlight. Okay. Depende po kung kayo po mismo ay maglalagay ng activity sa calendar, pwedeng i-integrate dyan yung Google Calendar if you want po, pero hindi naman siya hindi naman po siya talagang kailangan. Okay, it's up to you po kung paano niyo siya i-facilitate yung calendar dyan. Next, sa may right side din, makikita under the calendar, we also have here our to-do list. So, yung sa to-do na po yan, yun yung mga to grade. Okay, yun yung mga assignments na pinasa ng mga estudyante po na gigradean. So, since kakasimula lang rin po ng third quarter sa amin sa Basic Ed, so ito yung the week, every week, yan, chine-checkan po namin. Okay? So, as much as possible po sana, every time na linggo-linggo, na-checkan yung mga grades. So, for example, nag-click ako ng isang assignment dito, makikita agad, diretso, kung anong mga assignments ang may mga nagpasa. Okay? So, later on, focus po tayo dyan. Okay? At least pinakita lang po na sa welcome screen, nakikita po agad yung total number of assignments na checkan. Of course, also here, we also have here our online. Kasi makikita yung mga online dyan, pwede nyo makita. And then, meron pong friend request system. May mga, pwede sila mag-send ng friend request para sa mga social media natin, di ba po? May follow, ganyan. Sa Facebook, merong add friend. May ganun din po dito sa NIA LMS. Hindi naman po siya required if you want only to have such friend list. Okay? And announcements that are based on school and groups po. So, and sa pinaka right side, sa baba nun, merong upcoming activities na madidiscuss natin bakit lumalabas yan dito.
So tayo pong teachers ang magsiset kung ano ang activities na i-schedule po natin. Okay? So we're done with the left side, the upper side, and the right side. Punta na po tayo sa mismong classes. Pagka-login makikita po agad yung itsura ng pangalan ng classes. Okay? So ito yung class name. And then sa baba nun, may maliit na text, nandyan yung class description. Hindi naman po siya required lagyan ng class description. So, kayo po, kung gusto niyo po maglagay ng class description, wala namang po problema. Okay. So, pwedeng i-edit yung mga pangalan, yung kulay ng boxes para ako po, personally, binabago ko yung kulay tsaka yung thumbnail ng image ng per class para po mas madali kong makita sa mata, mabilis kong mabasa ito pala yung klase na to. Okay? Kasi dati po, hindi ko siya pinapakilaman, diretso lang akong gamit. Okay? Now, so let's start to create po sana. Ang tatry ko po sana is join po sana kayo ng class. Kaso wala pa, hindi ko po sure kung meron na bang nabigay. So, pero sabi po kanina ni Ma'am Vanny, meron na, hindi pa pala nabibigay po. Okay? So, let's proceed po. So, let's start to create a class. Okay, so, create tayo ng class. So, in order to create a class, you just click add here sa upper right and then followed by these choices. Okay? Nakikita po ba or masyadong maliit po yung text? Sakto naman po. Pwede po kayo mag-unmute kung para mag-response po agad para ma-check po natin. Okay, pero kung wala naman, tutuloy na po ako. Okay, so makikita dito, meron tayong class, class template, path, path template, existing. So hindi na namin masyado ginagamit yung class template, tsaka yung path template. Hindi na po masyado namin ginagamit. Diretso na po kami sa add a class. Ngayon, kapag may existing class ka po, ito sobrang useful nito kapag gagayahin, kunyari may nagawa ka na pong isang class, gagayahin kung ano yung content nun kasi kapareho pala nung ituturo. Okay? So, dito muna tayo, add class. So, gagawa po tayo ng demo class for this seminar. So, upon clicking class, lalabas po yung options na ito. May name, style, access code, start, and subject. So, for example, lagay tayo ng demo class for college. Okay. So, yun yung pangalan po. Next, followed by the instructor. So, meron tayong 3 choices. Ano yung 3 choices na yan? Instructor, blended, tsaka self-paced. Explain ko po muna isa-isa. Si instructor, ginagamit ng style na yan if merong face-to-face interaction. Okay? So, nagbibigay ng instruction through Neo rin and then yung mga assignments sinasagutan online. Pero merong face-to-face. Yun po siya. So, ginagamit ng instructor, ulitin mo natin, sa face-to-face po na type of class. Meron po tayong blended, which is ito po yung ginagamit natin ngayon, yung blended. So, sa blended po na style, ito yung may halong face-to-face dapat and then merong virtual. Ngayon, bakit blended po yung ginagamit namin? Sa blended po kasi, dito, pwedeng magbigay ng online assignments na mas detailed. Sa instructor kasi, focus niya lang yung pang face-to-face. So, medyo, although minsan hindi naman tinitignan na yan, pero mas maganda po, piliin po natin blended. Self-paced, wala po siyang synchronous classes. So, ano po ito? Self-paced lang nung bata, asynchronous. Okay. So, depende po kung paano i-introduce inyo ng inyo pong program heads, pero meron po kasi kami format na asynchronous at asynchronous. Pag sinabi po natin synchronous, ito yung may Zoom. Kagaya ng ginagawa po natin ngayon, synchronous po yan. Meron pwedeng may nagdi-discuss, may nag-interaction. And then pag asynchronous, ito yung nagtuturo pero hindi sabay dun sa scheduling nung oras. So pwedeng sagutan ng bata or magbasa yung bata ng content, magsagot siya ng assignment, not during the time nung schedule. So yun yung asynchronous natin. And then start the calendar. Kunyari, ang start ng class, for example, ito, Saturday ngayon, January 16. And then kayo na pumili kung anong nakalagay dyan. Usually naman po, sinasabi ng program heads anong start ang end. Okay? Sir, malaki po bang epekto niya? Hindi rin po. It's just that maganda siya tignan sa sa ating
minsan po kasi may instructors na halo, may basic ed, mayroong halong college. At least dito madaling, pag ganun ang style ka po kasi madaling makita anong semester, anong quarter na nakahiwalay po siya. And of course, the subject. Ito po napaka-importante po nito. Why? Because sa rubrics ng minsan ginagamit, kailangan same kasi nung rubrics kung ano yung, sino yung gumawa. So for example, kunyari ako, nagtuturo ako science po, I can choose science na lang rin kasi physics, wala naman nakalagay na physics under ng science, and then we're good to go. Since college naman po ito, the higher education ang piliin po natin. So higher education, higher education. Okay. For the options, hindi na po natin siya kailangang i-check palagi. Yung grading scale na yan, yan ay may explore po mamaya. Ngayon, standard lang po munang ilagay po natin. Time zone, yan, +8. And then we're good to go. So, let's save. Access code, check lang po natin yan. And then we're done creating a demo class. Pero wala pa po siyang laman. So, tayong teachers po ang maglalagay ng contents niyan. Okay? So, if you want your students also to join the class, meron po yung access code sa kanan. And yung ito po. And then, pwede nyo i-copy to and then i-send po sa chat box para kung sino may account na, pwede sila mag-join. And so, i-announce nyo lang po iyon. O, join na po kayo ng access code. Ngayon, concern, sir, paano po namin malalaman, paano namin ma-enroll yung students po namin nang hindi pa namin alam kung sino yung estudyante po namin? Paano po kaya yun? So, what we can do is that we can explore how to add students through that. So, hindi pa tayo naglalagay ng content po. Nandito pa lang tayo, kakabukas pa lang ng class, pero pwede na agad tayo maglagay ng students natin. Mamaya natin explore yung kung paano ilalagay. Okay, so maglagay tayo for example students. Ayan, click natin yung sa left side, merong students, and then click add. Okay, so meron tayong 3 choices. Classes tab, people picker, and by email. So, usually ang ginagawa po is through people picker. Ayan. Sandali, sir. Sandali, Sige sir. po, sir. So, yung sa student, pupunta sa student, i-click yung student, tapos mag-appear yung mga naka-enroll dapat sa klase. Ganun ba yun? Yeah, sa style po ng ginawa ng college department is si teacher ang unang nag-enroll noon. Ngayon, may instances naman na kung saan the students can join them. So, it's up to us po teachers kung paano po natin ko-communicate sila. Okay, depende po kasi sa program. Meron po kasi yung style. Ito during actual class na ito, no? Itong Yes po. pag-a-add. Pero ang iniisip ko, so prior to all of this, hindi ko alam kung masasagot mo dahil high school ka, di ba? Sa college, bibigyan ba kami nung official class list ng estudyante para alam namin kung sino-sino yung i-expect naming papasok o attend ng klase namin. Okay Kasi po. sa traditional ganun, 'di ba, may class list, 'di ba? Na hawak ang teacher lalo na Yes. sa first day ng klase, dapat may class list na yung teacher. So alam ng teacher yung total number of students at saka kung sino-sino yung aasahan niyang papasok sa klase niya. So Yes po. ganun kaya ang mangyayari dito bago ito. Opo. I'll answer that question po, sir, through facts na nangyari po. Ito sa amin. Paano ang sa amin dito pong ano. So, syempre, meron po kami mga co-department na may college classes. Ganito ang style na nangyari po. Si program head po, nagbigay po ng class list. Okay. May ganung sistema pong nangyari. Si program head ang nagbigay ng class list. Meron namang sistema po na sa enrollment committee, si enrollment committee naman ang nagbigay. Okay. May ganun din pong sistema. Okay. So, all of those po can be clarified through our program heads po. Si program heads po kasi ang ng plano po ng logistics kung paano i-enroll. Right now po, I'm giving the options on how you can enroll or how we can enroll po pala sa klase po. So, we have 2 common options. One is through the use of access code. Yes. Oo. Second is we manually add them through the class. Okay po. So ibig Yun po. sabihin nun dito
Pag kinlik itong student, Students po. appear na dyan lahat ng estudyanteng nakapasok sa klase, ganun ba yun? Yes po, if sila ay nag-access through Enroll. the access code. Access code, correct. Okay Oo, po. oo. Okay, Upon sige. enrollment po kasi sir, hindi pa po sila naka-join ng class. So, they have the students have the option to, yun nga, to access code, or we teachers are the one to add them in our class. Okay, so i-access, bibigay mo sa kanila sa chat box yung access code, tapos i-click nila yon, tsaka papasok sila dito sa listahan, correct? Opo. Yes po, Oo. tama po yun. Oo. So pagka, would that sige be the basis? Would this also be the basis for their attendance? for the attendance po, is a separate matter po. Mamaya Okay, po. sige. Sige. Sige, sir. Thank you po Sir Villo, na-appreciate ko po yung mga tanong. Mas okay po yung may interaction para mas lively tayo, at of course para merong clarification. And we have a lot of time to facilitate that po. Okay, Okay? sige. So tuloy na po ako. So again, we can choose the following. So the people picker. Now, there are cases na si enrollment committee ang nag-a-assign ng ng groups niya or organization. Sa college, uso po itong sa organization. For example, ang tinuturuan is for example, ito, BSIT. For example lang po So, lahat ng students sa BSIT, nakalabas na po dyan. Okay. So, pwede na siyang piliin po agad. Kaso hindi po to separate kung naka first year, second year, third year, fourth year, hindi po yung nakaganon. Or, pwede rin naman po, we search the name of the student. Okay. So, for example, enroll ko yung sarili ko, for example lang, pwede rin, lalabas, hindi pala pwede sarili ko. Kasi nakaano po ito student. Every time kasi nakapindot po yan, pwedeng student po yung nakalagay dyan. So, pwedeng, for example, all account types na lang. Kaya ako nilagay ko. Yan. So, in-enroll ko yung sarili ko. Para magpunta po dyan, kailangan po i-click yung checkbox. And then, kiklik po itong arrow para nangyari napunta sa kanan yung pangalan. And then search ulit ako ng pangalan. Okay, for example, si Ma'am Vanny. Okay. Hindi ko lang kung lalabas. Hindi pala lumabas. Hindi ko lang kung tama. So, anyways, every time mag-a-add ng student dito, kanya na pinipindot po yan. May checkbox po before i-click yung add. Pag hindi po natin click yung arrow dito sa gitna, tapos in-add natin, tanggalin ko po. Tapos pinindot ko lang, nag-click lang ako, mag-error po yan. So yung sinasabi niya, there must be at least one person in the selected column. Kailangan, mapunta siya sa kanan po. And then, tsaka pwede na po mag-click ng add. Pero tanggalin ko na yan. Okay. So for example, naglagay na ako ng pangalan dito. And then add tayo ng student. Ayan. Then click add. Okay. So here, nangyari po is na-enroll na po yung student. So from this students portion, we can now message them individually or by group announcement, pwede rin, through email. So for example, may announcement. Ganito ang announcement po. Merong ito schedule ng oras, ito yung Zoom link. Pwede po yan. So pwede nating i-message dyan po. Parang sa email po, meron may checkbox sa taas nun para lahat ma-select. Okay? And then, pwede rin natin silang i-transfer, i-enroll dyan from that settings po. So, pwedeng, now that we have, yes pwedeng, po. Pwedeng pag minessage mo, ito ba ay private? For example, halimbawa, minessage mo ang estudyante, private ba yan o makikita ng ibang yung message mo sa particular student na yan? Okay, maganda po yung tanong, sir. The answer is yes, it is private. Peer-to-peer po, per tao sa tao. Kasi pwedeng magbigay tayo, halimbawa ako, magbibigay ako ng feedback sa estudyante tungkol sa participation niya o yung sinubmit niya na requirement, for example, no, pwede akong mag-message sa kanya diyan. Yes po. This is one way po. Marami pa pong ways, but this is one way. Okay, sige. Sir, excuse me po, may tanong lang. Is there any way na ang gawin ko is i-choose ko lang yung code ng subject para maka-enroll na sila or talagang through the names?
Pwede po yun, Ah, sir. Wala pong problema yun, sir. Tama yun. Maganda Oo, rin. kasi kung subject code, diretso siguro lahat ng mga estudyante na naka-enroll for that particular subject, makukuha mo na kaagad, ma-extract mo from the database. Unlike kung pangalan kasi, isa-isa. Oo, very Yes po, sir. tedious yun. Oo. Pwede po, sir. We have the option. Hindi po namin kukontrahin po yun, sir. We have the option to do that. Yung isa-isa, pwede rin yung code po. Okay? May disadvantage lang po, sir. Ano po yung disadvantage? The disadvantage is that yung nagkakaroon ng leakage or squealing nung code. Nangyayari kasi si class na ganito, nabigay dun sa kabilang student, nabigay sa kabilang class, and then nag-rumble na. So in order to prevent that, we can reset the code. Pwede natin pindutin yung reset para if ever man na may nangyaring case na may sumasaling ibang estudyante, pwede po nating i-reset. So nagpalit yung code. Same class, pero iba na yung code. Parang hindi ko na gets yun. Ang tawag dito, ang understanding ko dun sa suggestion ni sir, kapag yung class code ang pinindot mo, so expected na lahat ng estudyanteng talagang naka-enroll sa klase na yon ay mag-a-appear. Hindi pa po, sir. I-message pa po sila. Hindi pala possible. Opo, Hindi i-message pa po possible sila. yun. Kami po, ang style po namin is we manually talaga. May manually namin people picker or may other means of necessary kami para ma-communicate yun. Okay? Minsan po kasi sa enrollment, nasa logistics na po ng program heads kung anong instruction ang ibibigay niya po sa inyo. Ayun po. But these are just the technical aspect on what are the ways. Okay. Meron mo pong isang way, i-share ko po sa inyo, yung mahirap, sa umpisa lang siya mahirap and then madali na siya sa susunod. Okay po? Do you have any clarification, Sir Villo? No, nakakasunod po. So hindi possible yung sinabi ni sir na mula doon sa enrollment, pag inano nga yung particular class na yon, mag-a-appear na lahat ng naka-enroll, no? Kasi kung isa-isa, very tedious nga yon. Totoo po, tedious. Pwede po nga, sir, sa enrollment, doon pala nakalagay na yung access code. Nasa ano na po yun, sir? Logistics ng program head. Kung ang program head, ang ginawa niya is hiningi sa inyo yung code, tas para yung student, diretso na yung code, walang problema yun. And there are also cases na kung saan si student, nag-start na lahat yung klase, naka 1 week na yung klase, hindi pa rin naka-enroll. Yung pala, hindi niya ginamit yung access code. So what happened is, hindi siya nakapag-activities. So what the teachers did is that manually, may class list, meron sa student list, nagdo-double check talaga po. So sir, excuse po. So sir, di bali it will be dependent upon the program head if we can if the students if we can access dun sa access code na lang para diretso na pumasok yung lahat ng estudyante sa database namin. Yes po. Nasa logistic, nasa paano po nila ang style ng paano nila papagawa po 'yun. Yes po. Okay. Thank you, Sir Roberto and Sir Vigilio. Na-appreciate ko po yung mga tanong po. Okay. Now, for example, nag-start na yung class. Can we prevent students to joining in class through our access code? The answer is yes. We can configure the admin. No? And then we can lock yung ating mismong access code. Or we can just change the code. No? So, we just, access code required, we just click no, automatic maglalak na yung mismong klase. So, hindi na sila pwede mag-join dyan through the access code. Ano naman yung mga circumstance na kung bakit natin ipiprevent yung estudyanteng maka-access sa klase? Yun nga po, there are cases po kasi hindi natin maiwasan. To be honest, based on experience, may mga students na hindi na medyo nantitrip, ganun, na hindi natin gusto po yun. Oo. So, this is only a preventive measure. Preventive measure lang siya. Meron kasi na-join pala doon, tapos, just a preventive measure po. Na naiwasan yung gano'n. Kasi sir, parang ang inaalala ko kasi dito, yun sa punto na yun na may mga nanggugulo lang,
I don't know if this is part of the system also. Going back to the class list, kapag pinasok yung class list dito, may corresponding picture kaya yun ng estudyante para to make the student identifiable. Kumbaga na sila nga yung kinakausap mo, sila yung nagpa-participate. Just to authenticate, kumbaga, no? Yun, that's also a way para maiwasan yung kaso na sinasabi nyo na may pumapasok na nanggugulo lang, kumbaga, no? Kasi pwedeng mag-pretend ang isang estudyante gamit ang pangalan ng legit na estudyanteng naka-enroll sa klase, pwede niyang gamitin yon para manggulo lang, di ba? Pero kung may picture na corresponding picture identification to authenticate na siya nga yung kausap mo, mas maganda nga sana. I don't know kung may ganong feature. Okay. Thank you po, Sir Virgilio, sa inyong pong points. The answers, yes po. The students can actually upload their profile picture. Ayan. Kunyari ako, pwede ko pong baguhin yan. Oo. And if you will, the teacher will require the students to have this, pwede naman. Wala namang problema po yun. Sa info, makikita naman kung ano yung mga ibang classes nila na ina-attend nila. Ibang ano po nila. Ganon po. So, dito sa pag kinilik natin yung pangalan ng student, makita po yung profile picture and then yung name and then yung department kung saan siya nakalagay. Kasi isa pa sir, kahit na ibigay ko yung access code sa isang particular student, tapos na-pick up yun ng iba, halimbawa, kung hindi talaga enrolled yung estudyante sa klase na hindi siya papasok, mag-i-error dapat yung system na hindi siya makakapasok talaga sa klase na yon. Apo. Tama. Parang black po ba ang style? Oo, yung kung hindi talaga siya yon. Ibig sabihin, kahit na ibinigay ko yung access code sa estudyante, kapag ginamit niya yon at somehow may filter yung system na to identify na siya nga yung talagang pumapasok doon sa klase na yon, mapiprevent yung mga kaguluhan na ina-anticipate natin. Sige, sir, as of the moment, yung NEO po kasi, this is a international system po. So, binili ng school ito. So, yung system na ito is, kung ano yung system na meron tayo dito, yun din ang system ng mga ibang mga clients ng NEO na for that. Actually, yung point na yan, sir, it's already a concern for the whole community ng NEO. Pwede natin yan, sir, ilapit sa mismong technician ng NEO system to that. Opo. Pwede po natin ilapit yan, sir. Para sa next na update nila, maayos yan. Kasi na-appreciate ko kanina yung concern mo na yun na may instances na may mga estudyanteng manggugulo lang, tatambay lang sa klase mo, manggugulo lang. So kahit ang one way of preventing that is kahit na ibigay ko yung access code, kung pag finilter nung may filter yung system na kahit na yung access code ilagay niya, kung hindi talaga siya yung legit na estudyante, hindi siya makakapasok o makaka-access sa klase. Opo, sir. Yun po, sir. Salamat po, sir. Kaya mas maganda po sana nga is mabilis agad magawa yung enrollment ng student dito sa class. Oo. And then after that, siguro mga ilang oras nyo lang po magawa yun, ilock nyo po agad. Kasi pwede pong ilock yun. Dito pa lang sa kanan, nalalock ko yan. So, ang mangyari niyan, si student ang maghahanap dun sa teacher niya on the way or pwede niyang i-message dito pa lang sa niya na sir, pa-enroll po ako sa class ninyo. And then si teacher ang mag-enroll. So, so madali kay teacher yon. Bibigay niya yung access code nga. Ngayon, pag ginamit ni estudyante yun, at may filter nga sa system at hindi siya talaga yung tao na yun, hindi pa rin siya makakapasok. Sige po, sir. Salamat po. Pointing, ano po natin yan? Ilagay po natin yan sa next na for feedbacks po ng paggamit. Okay, sir. Thank you po, sir. Next na po tayo. Proceed na po tayo, sir, with our lesson content. So, I think okay na ang concerns natin with the student. Actually, inuna ko yan kasi yan talaga ang unang magiging concern ninyo po sa paggamit ng NEO, yung pag-enroll ng student. So, sobrang importante po niyan. And I appreciate po, sir. Okay, next, we have here
for the types of lesson na pwede po nating ilagay sa ating new LMS. Okay, so let's just create new lesson. Okay. So pag sinabi nating lesson itself dito sa NEO, hindi yung parang lesson number 1, topic number 1, tapos this content, hindi po ganoon. Pag sinabi po nating lesson dito, it's the overall content ng lesson kasama yung assessment. Ulitin ko po, yung content and the assessments and activities, of course, part na yon ng lessons. For example, sample lesson 1. Okay? And then yung pwede nyo po lagyan yung description. For example, sample description ng lesson. Location, hindi na yung required. Date, hindi naman required. Okay na yan. So, save ko na yan. And then from there on, makikita nyo po na pwede tayo mamili kung anong types of content. Okay? We have 2 types of sections na pwede po nating ilagay. One is what we called a content and one is what we called an assignment. Ulitin ko po. One is content and one is an assignment. For me to be able to give you examples, I'll be showing po yung sa klase ko po. Okay? So, bukas ako ng klase na tinuturuan ko po ngayon and then you can see yung style nung sa akin po. So nagturo akong physics dito po and then for example, ito yung mga pangalan ng lessons. So, ganyan ako gumawa ng pangalan na merong quarter, may lesson. It's my own way of arranging lang my lessons po. Nasa sa inyo po on how will you label those. Same thing with color. Sorry, napindot ko agad. So, for the color, pwede nyo baguhin yung colors nung per lesson. Okay? Para sa mata, hindi siya ganun ka magulo. Okay? For example, na meron akong class na mayroong long exam. Halo kasi yun, may long exam, meron ng assignments. For example, dito, yung mga blue, those are mga portfolio, yung notebook, yung mga red, mga long exams. So, ganyan ginawa ko po in order for me na madaling makita. Okay. You can also do this po if you want. You can change the colors. Coding. Color Yes coding. po. Yes po. And then, pwede nyo isang isort, pwede nyo i-drag and drop yung mga pwestuhan nila. Ayan. Kasi ang take ko dito, sir, syempre college yung tinuturuan ko. Sa EDUC ako naka-align no? Sa EDUC ako, no? Based on my syllabus, may mga nakaano na yan dapat nakahati na yung synchronous meeting ko sa estudyante, yung mga lectures ko, no? So by topic. So yung topic, yun yung sinasabi mong content, no? Tama Yes kaya po. yun? Pwede po yun, sir, per content. Tapos yung sa date kasi, importante yung date para matrace kung kailan ko matrace ng estudyante o matrace ko kung kailan ko itinuro yung particular topic na yan, kailan ko diniscuss yan. Kaya importanteng malagyan din yung date. Kasi sa syllabus somehow, I don't know, sa format ng, hindi ko pa, nakita ko na kanina pero hindi ko pa masyadong natutukan kung sa format ng syllabus sa college ay may ganong format, no? Kailangan kasi importante yung date kung kailan mo diniscuss yan, no? At Okay, ilan na total number of hours ang itinutok mo para sa topic na yan. So, gets ko yung kanina na aside from the content, mag-a-assign ka ng mga color codes kung anong particular activity, yung by assignment, yan ba ay seat work during the class, yung ganon. No? Sige po, sir. Okay, so with the concern, ayun po, sir, yung sa style po ng syllabus is we're doing it by week. Week 1, week 2, depende, course outcome. Okay, so ganun po ang style. Yun yung pagkakaalala ko, pas yung huli kong kita sa syllabus ng college. Yun po yung huli kong pagkakakita po doon. Merong kasi yung week okay. ngayon is 1.5 hours ata per week. Apa. Per particular subject, kumbaga. No? Apa. So for that po, sir, thank you very much po, Sir Virgilio, for the inputs. I really appreciate po, sir. For that, sir, sa lesson, pwede po yun.
nasa discretion ng teacher kung gusto niya lagyan ng set yan. Wala naman pong concern. Wala naman pong problema po doon. Now, for the content, ito na yung mismong nilalagay nating mga lessons. Okay. As you can see po, meron akong document na naka-attach. I can also have it, ako yung nag-type manually sa loob. Pwede ako maglagay ng video sa loob ng content. Pwede ako maglagay ng simulations kasi physics to. Meron akong sa PhET simulation. I don't know kung familiar po ang lahat dito. This is an interactive simulation. So, pwede ako mag-attach dyan. So, all of these are the capabilities of a content type lesson sa Neo LMS. Ulitin ko, this is a content type. So, kung babalikan natin yung demo class kanina, we can see na we have the option on what type of assignment and content makalagay. So, pagkagawa nyo po ng lesson, sir, ganyan yung itsura. May template ng picture, may template na rin na kulay. Si Neo na ang nag-design yan. Kayo pong diskarte nyo po, sir, ma'am, and kung paano nyo i-adjust yung mismong content na yan. Okay, so let's proceed po. We have here, yun nga, si page. Okay. Si program heads, nagbibigay siya ng format ng lesson sa Neo. Naka-identify doon if it is a page, if it is a quiz, if it is a discussion type, if it is an offline, team, or Dropbox. Per program, meron pong format na meron silang format na ginawa para lahat nung sa department nila or sa program nila ay pare-pareho ang format. This is based on the approvals, of course, ng administration. So, nasuri na yan, napag-aralan na po yung format, kung paano ginagawa po dyan. Kaya, ngayon, inaalam po natin yung types. Kami po, sa aming department na tinuturoan ko, meron rin po kaming format na sinusunod. Okay? So, sa amin po ito. So, kami naka-page, naka-discussion, naka-page ulit, and then, yung multiple choice, Dropbox form, and then content. Format po namin yan. Ngayon po, ang mangyari po niyan kasi, sir, sa program heads, sila po ang magdedetermine na kung paano nyo po ayusin yan. Now, let's create a sample content page. For that, ihingin, kunyari page, hingin nga yung title. For example, lesson overview. For example lang po. Pag-click nung save, we can now edit yung laman ng content. Hindi po add. Pag pinindot po kasi natin ay add, magke-create siya ng bagong section. Ulitin ko po, gumawa tayo ng section. We have two types of section. One is page and one is assignment. Ngayon, ang ginawa natin is a page. It's a content. Hindi siya assignment. So, edit po natin. For the edit, ito ang lalabas. For the content, ang base ng pagkakagawa nito is on HTML ang kanyang formatting. Kaya nagawa nating pwede tayo maglagay ng videos and other contents. No po? So, punta tayo dito sa sample na ginawa natin. So, for example, pwede na tayo mag-type ng ano po. Sige po. Excuse me po. Kasi wina-walk through mo kami through dun sa use ng system and then uploading, etc. Yes po. Nabanggit mo kasi kanina na depende yan sa program head kung paano yung format. Yes Tama po. ba? Yes po. Sa program head po, meron silang dinesign na format po. Hindi ba kasi nag-ano lang ko sa oras natin baka mamaya kasi nagiging duplication ng task, gagawin din pala ito sa amin ng program head namin. Magkakaroon tayo ng duplication ng task. Although it is nice na binok through mo kami dun sa system, nakikita ko yung system, alam ko kung paano siya galawin, etc. Yung content kasi is baka mag-consume tayo ng maraming oras. Yung content i-discuss din yata ng program head. Apo, sir. May ganun bang agenda? May ganun bang... Konti lang po, sir. Meron yun, pero ito po, i-input ko yung more advanced tools na baka hindi po ma-discuss kasi I'm sure of it po na hindi ito minsan na-discuss. Yung ihalo ko po dito. Kasi ito, kanyari, bold, italic, underline, yan is common na yan. Okay, sige lang siguro, sir. Sige lang siguro para kahit na may duplication, at least may reiteration kung sakasakali mang ulitin ng program head
yung discussion ng isang particular at least may reinforcement or reiteration. At saka may isa pa po akong concern. Sige po, sir. Pwede pong i-attach na lang yung file. Kunwari, meron na kami talagang prepared lesson. Okay, nandun na yung Yes po. summative test, diagnostic test, assessment task, and then summative test, etc. And then kasama na rin po yung kasama na yung lecture. Is it possible na i-attach na lang yung buong file doon mismo sa loob ng LMS na to? The answer is, yung exact file, Yes. pag assessment po, may hindi po siya diretso. May way po para gawin siya na ituturo ko po ngayon. Ay, si Ma'am Bani nag-message, an email has been sent to you for new username. So, pwede nyo pong i-try enroll nyo po dito sa ginawa kong demo class. Gamit yung code. Magbigay na lang ulit ako. Kung gusto nyo po i-try na ngayon. Yan. So, ano lang po. Yung Ma'am Bani. Okay. So, ngayon, I will share you po to everyone po kung may existing ng PowerPoint. Yun po yung point ko dito kaya bakit ko binuksan to at ituturo sa part na yan. So, for example, meron kang PowerPoint na nagawa na. And then you want to upload that PowerPoint dito sa Neo. Hindi merong mga ways pero ito yung rich version, di ba? You can upload pero yung upload file ito hindi diyan ang style ng pag-upload ng PowerPoint na merong presentation. Kasi pag ginamit natin yung upload file, pag kinilik ng student yung upload file na yon, link ang lalabas. So hindi yan. Ginagamit lang ang upload file po kapag attachment na ida-download ng student. Okay? Punta tayo sa source code. Sa source code, ginagamit natin ang source code to paste the embed code. Bukas po tayo ng OneDrive. Si OneDrive, yan yung cloud version ng Microsoft. So meron ako dito, nag-upload po ako ng mga PowerPoints ko. And then, pwede kong kunin yung PowerPoints dyan. So ginawa ko yung PowerPoint ko offline muna. And then, in-upload ko po siya sa OneDrive. So for example, meron na akong lesson. Ay, PDF pala to. PPT. Mag-open yung PPT and then, i-embed po natin siya sa Neo. So file, tapos, embed. Share ata ito. If I were to remember. Share. Yes. And then, embed. Hindi lang naglo-load na maayos. Isa pa. Share. Ayan, nag-load na siya. And then, I can choose the following sizes. So, ako, ang ginagamit ko po is the 962 by 565. Pag kinilig ko yan, pwede ko nang i-copy po ito. Copy and then paste sa source code. And then, pagka-paste ko po dyan, wala. Meron na siyang PowerPoint dyan. So, naglo-loading pa ngayon kaya po ganyan blanco po yung itsura. Pag kinilig ko yung save na yan, maglo-load na po yan. Close. Naglo-load lang. Okay. Kasi ba tawag dito? Yan. So, pwede na ma-upload dyan diretso po. Oo. So, for example, ito yung, bigyan ko na po ng example na PowerPoint na naka-ready. So, ang itsura po niyan kapag nag-load na is nandito sa, pwede na lang i-click yan. You as a teacher, kunyari hindi mo na gusto, ayaw mo nang mag-download ng, or bukas na ng bukas, gusto mo naka-cloud ka lang lahat, nakalagay na rin lahat dito po sa mismo. Kung gusto mo ilagay na po dyan yung PowerPoint. You can also attach Google Drive links, paste nyo lang, pwede na agad nila ma-download. So, yun ang gamit ng content. Okay? Ayan, naglo-loading lang, medyo matagal lang ng konti po. Okay? So, proceed na tayo with the other types of content. We have here also yung discussion. Pwede tayong maglagay ng discussion na pwede kayong ito yung merong comment sila dun sa gawa. Sample discussion. So ito bang kikreate nating content at saka page, sir? Yes po. Nasisave ito. Yes po, sir. Nagsisave po yan. Kasi Per pwede class. pwedeng balikan ng estudyante o pwede mong balikan mismo. Yes Kasi, po. for example, sa page kanina, bago ako maglagay ng PowerPoint, pwede akong maglagay ng parang short introduction, parang textual, no?
And then pagkatapos nun, mga 1 or 2 paragraphs siguro. And then pagkatapos nun, at saka ko i-embed yung PowerPoint. Pwede bang ganong, yung bang ganong format ang tinitignan Tama po, sir. natin? Yes po, Okay? sir. Tama po. Nagets O niyo po yung kung, mismong purpose ng embed po. kung Mayroong hindi, intro and then embed. Pwede po yun, kung, sir. kung hindi man PowerPoint, pwede ba rin akong mag-embed ng YouTube film clip, for example? Pwede rin po, sir. Yes po. Paste lang po ng Oo. link. Pag paste ng link, ang sa mata natin, link ang nakalagay, pero sa student, video na agad po siya. Hindi na, ayan o. Kagaya nito, yung sinasabi niyo po, sir, text, may link pa ako ng Google Drive, tapos may diretso na pwede na magamit ng student. Diyan pa lang yung PowerPoint. Okay. Pwede bang sa katulad ng sa rin, sir, ano ba yung na yun? Sa Zoom ba yun, or yung shared screen sa Zoom, di ba, na ang tawag dito, nandyan yung PowerPoint, pero pwede ka ring makita ng estudyante dyan na nagdi-discuss, parang gano'n? Tama ba? Saan po? Saan po? Sa Zoom po, sir? Ibig sabihin, nagpipresent ka ng PowerPoint mo, di ba? Yes Dito. po. Opo. Oo, and then pwede ba rin makita yung itsura mo? May window ba diyan na lalabas yung katulad ng nangyayari sa atin ngayon? Halimbawa, yung gano'n. Yes po, sir. Pareho po. Kung ano po yung style na nakikita niyo po ngayon tayo sa Zoom, makikita niyo rin po ng student. Kung ano po yung ngayong view niyo po, yan po yung view ng student rin. Kung how we will use it. Sa shared screen, diretso po yan, sir, sa Or PowerPoint. pwede rin yung lahat ng, halimbawa, I have 5 student. Makikita ko rin yung 5 student at magha-highlight kapag may nagsasalita para, alam mo, familiarity din sa estudyante, getting to know the student's identity and authenticity na sinasabi kanina, na sila talaga yung kausap mo lagi, yung gano'n, no, sa klase. Yun. Yes po, sir. That's already a feature po of Zoom. So, Okay. diretso po yun, sir. Pag share screen, kagaya niya, ka-share screen po ko, naka-record po tayo. Sa screen ko po, nakikita ko rin po kung sino agad yung nagsasalita, sino yung No, nag-open. ang sinasabi ko, sir, within the NEO. Oo, Ay, within the NEO. that's with the Zoom na. That's with the Zoom na po yun. Sa Hindi na Zoom po lang, siya oo. over the Zoom. Oo, Okay. so ang pinag-uusapan natin sa NEO, yon yung textual, and then pwede ako maglagay ng PowerPoint, pwede ako maglagay ng YouTube clip, no? Yes po, sir. Pwede po yun. Oo. Tapos, yung discussion ko sa estudyante na nasa loob ng NEO, recorded yon. Tama? Yung discussion po, sir, Oo. sa Zoom po yan. Kung Zoom po yung gagamitin niyo po. Sa Zoom sa po Zoom. yan. Opo. Okay. Yung discussion per se na recorded, kagaya nito, naka-record po ito. Magpo-produce ka ng video file, pwedeng i-upload yung mismong itong session na to sa loob ng NEO. Ganon. So, pwedeng mapanood ng student. Kunyari, ako student, hindi ako naka-attend. Na-absent ako. Pwede niyang i-follow up. Sir, pwede po bang ma-upload sa NEO yung lesson? Tapos yung teacher, sige po, upload ko po yung lesson sa NEO. Pwede po yun, sir. So Zoom pa rin ang ginagamit sa mga klase, ganun ba yun? Opo, Mag-Zoom pa rin tayo. prerogative po ng teacher kung ang synchronous class ay Zoom. Kung gusto niya ibang style, meron po kasi sir, asynchronous tsaka synchronous. Yeah, ang synchronous ay online, di ba? Yes online. po. Ito yung ginagawa po natin na pwede tayong sa Zoom. Synchronous ito. Apo, yung asynchronous, yan yung ginagawa na po. Pinapresent ko po ngayon, sir. Sa NEO, yung asynchronous. Yes po, sir. Okay, again, no, yung asynchronous, ito yung nagbibigay ka ng assignment sa estudyante. Kaya yes, dito sa sinasabi mong content creation ng page, asynchronous yan yung mga assignment na papagawa mo o yung mga requirement na expected mo na isasubmit na gagawin ng estudyante o isasubmit ng estudyante. Tama? Tama po, sir. Yeah. Okay, yun. Okay. Tama po, sir. Salamat po, sir, sa input. Sakto po yung inputs niyo, sir, kasi doon na po tayo next sa assignments na po. Okay. On how we will use or facilitate the use of assignments in NEO. Okay. Thank you po, sir. Proceed po tayo. Sir, excuse lang po. Nabanggit na rin lang kanina, ang LMS natin will be itong NEO, tapos the way we will be conducting classes will be through the use of the Zoom. If ever na, wala bang time na nangyari kasi sa iba kasi is biglang napuputol si Zoom eh.
In the Yung case 40 ng minutes. school, wala po bang nangyayari na napuputol si Zoom? Kasi, di ba po, kung meron sarili talagang account, dire-diretso yon. Pero kung yan ay nag-register ka lang, 45 minutes lang talaga yung allowed kay Zoom. Hindi po Ano ba? po sir, ganito po yan. Nasa teacher kung ano ang platform na gagamitin niya. Hindi po So covered ng school kung magbibigay sila ng paid account or premium account. Kagaya po ako, personally, cargo ko po yung sa premium account ng Zoom. Kasi gusto ko po Zoom ang gamitin ko. Ngayon merong mga okay. free options. Kagaya ng may ibang teachers, naka Google Meet kasi free yun. May Microsoft Teams and etc. Okay, yun lang po kasi yung worry ko kasi kung yung Zoom account is galing mismo sa galing sa school, dire-diretso siya. Pero kung hindi galing sa school yon, ang mangyayari, putol yon every time na magkaklase ka, hanggang 45 minutes lang yung free. Naku, buti binanggit. Buti binanggit mo, sir. Hindi ko alam yan. Hindi ko alam. Ayun po sir, hindi covered po ng school yung gastos ng premium accounts. Okay po. Talagang Kasi ganun po talaga yan. Mapuputol po siya after 45 minutes kapag Zoom yun, pero hindi naman po premium account. Okay, yes, so yes. Ganito po, di bali, sa inyo na rin lang naman nanggaling, okay na pwede ang gamitin namin is Gmeet para hindi mapuputol. Yes po sir. Okay, so Nasa prerogative ng teacher. choice na lang ng Yes. teacher. Thank you. Yes po sir. Salamat po sir Roberto sa Ako, inputs. aaralin ko pa pala yung Google Meet na yan. My God. Sir, parehas lang din po yung Zoom at saka yung Gmeet. Hindi po kayo mahirapan. Sir Ventura and Mr. Dinto. Yes po. Opo. I guess po the concern po of Mr. Ventura yung aaralin pa po yung link and all. Sir Christian, tama po. Yung mga, meron po tayong IT support na just in case po na will be needing help and assistance, pwede po silang kontakin para po sila po mismo yung tumulong sa atin at magbigay ng instructions if it's over the phone or kung ano po yung kailangan po nating tulong. Meron po tayong IT department na kapag po ongoing ang klase, pwede po silang hinga ng tulong. Tama, sir? Thank you. Hotline. Para makapag-focus po tayo sa ating NEO, po. Oh, okay. Okay, sir. So, proceed na po tayo, sir. Salamat po, Ma'am Bani, po sa clarification po. So, let's proceed with the quiz. So, the way we facilitate quiz, hindi porket sinabing quiz is we focus on a 5-item test, 10-item test. Si quiz is a type of section here in NEO LMS. Okay? So, we can facilitate long exams and short exams. No po? So, the way we use formative assessment, pwede tayo mag-create niyan. For example, so you just click add. No po? And then, pwede natin piliin yung quiz. Upon clicking quiz po, we can click, for example, long exam. Usually, sabihin natin, 30 items, pinakamababa, sabihin lang po natin. And then, sa baba, may instructions. Pwede, ang instructions lang usually nakalagay lang sa amin, choose the correct answer, parang ganyan lang po. Or choose the letter, parang ganon. Although wala namang letter-based ang NEO, so choose the correct answer yung gamit. Okay, next. Ito, importante po ito. We use yung pwedeng naka-allow late or hindi. Kami sa basic ed, pwede rin naman sa college, is naka-allow late para yung mga hindi nakakapag-exam agad-agad, naka-notified sino yung mga late nagpasa. Kasi pag nakatanggal tong allow late, during the time na ginagawa nito, kunyari, start time, nalagay natin January 16, kunyari 1 o'clock PM. Tapos ang end niya January 16 din pero 3 o'clock. Pag naka-uncheck yung late, allow late, hindi na ma-access ng student ng 3:01 PM onwards. Tsaka before 1 o'clock. Ma-access niya lang yan from 1 to 3 PM. Ayun po ang purpose niyan. For the grading scale, I just want to take note, sa college po, zero-based po ang gamit. So, hindi na natin problemahin yung grading scale niyan. Kasi iba ang way ng pag-compute sa NEO kapag zero-based. Kasi ang mismong NEO, zero-based na siya. Kami po sa basic ed kasi meron kaming transmu. Pero, kaya may ganito po kaming grading scale. Sa inyo po, sa college, hindi nyo na po problemahin yung grading scale na yan. Kasi zero-based naman po per exam. Okay? Sir, ang concern ko, ang tawag dito, yung sa allow late kasi, sir, part ng part ng pagdidisiplina sa bata na may meeting tayo tapos may quiz tayo, dapat
on time ka, nag-a-attend ka on time, and then matatapos din on time, no? Para tapos yang sa na yan, paano ba yung gusto ko sabihin? Hindi sila pwedeng dalawang estudyante, magkaklase sila, possible bang nagko-communicate sila sa isa't isa? I mean, baka magkopyahan, yung I mean, alam mo na yung usual concern, di ba? Yes Oo. po, sir. Sige po, Na, sir. na Ito po yung gano'n. tanong niya, sir. Ito po yung mismong preventive measure niyan. Meron po tayo, sir. Okay. So, we can input timer. So, Oo. meaning, naka-timer exam nila. Kaya ako Oo. pinindot ng allow late kasi there are cases. For example, late dumating yung estudyante, nag-start siya. For example, ang klase 1 to 3. Pero nag-start siya mag-open ng NEO niya 2 o'clock. Eh, ang exam 2 hours. So, may utang siyang 1 hour. Kulang siya ng 1 hour. Nag-start siya 2 o'clock na. Pero ang timer na nalagay natin, for example, is 120 minutes, which is 2 hours, di ba? Ngayon, kaya natin nilalagay yung allow late is because pag dumating ng 3 o'clock, pero ang nakalagay sa timer ng student is 60 minutes left. Kasi nakaka 1 hour pa lang siya eh. Pero 1 o'clock nag-start, 2 o'clock nag-start yung siya. Anong nangyari kapag hindi naka-allow late yan, pag pinindot niya yung submit, mag-error. Meaning po, hindi niya masasubmit yung exam niya. Kung ano yung natapos niya, yun lang yung masasubmit niya. Or minsan, worst cases and common cases nito, hindi naka-allow yung late. What happens is that hindi masasubmit. Wala siyang exam. Hindi siya nakapag-exam. Ngayon ganito. Nagsagot yung bata. And then si student pala is ayaw niya nang umulit na exam. Sir, paano po yun, sir? Uulit po ba ako? The answer is, yung teacher ang may karapatan kung magde-decide kung papaulitin niya or kung ano yung natigil ng exam, sa kunyari 15 items, sa 10 siya nag-stop, pwede mong i-allow late po, sir, sa inyo po. And then, since naka-allow late yan, pag pinindot niya yung exam at tinake quiz niya, magtutuloy siya dun sa 10 item test. So, favor yun sa student kasi pinayagan mag-exam ulit kahit late. Kasi Okay ang po. dyan, pwede kong i-cut and tawag doon, i-copy and paste yung pre-prepared exam ko. Halimbawa, yung quiz na sabi natin na 20 items quiz, no? Pwede naka-word siya. Pwede ko siyang ipasok dito, sir, sa ano na ito. Tama ba? Yes po, sir. Later po, isim ko natin yan. Meron pong feature na pwede natin i-tweak. Tapos, Pero tama muna yung tayo, sir, sa tama sa yung idea na preventive. i-allow ang late para kung ano nang natira na time niya para sa quiz na yun, that's his responsibility already na tapusin yung quiz na yun within the time Before left 3. for him. Before 3 o'clock, kailangan ma-submit niya. Kasi pag umabot ng 3 o'clock at di niya submit, usually ang sasisihin, sir, bagal lang net. Ganun pa yan. Hindi ko na-submit ng 3 o'clock. So, kaya kami, ang lesson sa amin po, ang nangyari, inalaw namin yung late, pero ilalock namin yung exam. Kunyari, 3 o'clock to 3:15 or 3:20, naka-allow pa yung late. May mga ganong cases po. Or siguro mga 1 hour pa. Pero, ang importante is, naka-allow yung late. Ito po sa based on experience po namin sa paggamit po ng NEO. Naka-allow yung late, tapos may timer. Para sunod na sunod yung 2 hours na take nila. So, makakapag-exam pa rin siya. Tapos, ito na. Ano yung options na dapat tandaan po natin na ma-pick up po natin from this session? Ito. Kailangan, kung long exam yan at ayaw nyo po magkopyahan ng students, naka-check yung randomized order nung choices at ng questions. So for example, question 1, hindi yun yung question 1 nung ng classmate niya. Pati yung choices nung question 1 na yun, rumbled na rin. Okay. So nakatanggal yung allow review, pero naka-check yung allow users to jump between question. Ano na kasi to, sir? Yung allow users to jump between question, ano to? Ina-allow na to kasi parang test-taking skills na nila na ayaw nyo munang sagutan to, next item muna siya kasi nahirapan siya. So we allow it to our users. Tapos, ang tinitira lang po sa show in student results is yung question. Yung response, correct answer, score, feedback. Kapag long exam, hindi na po namin nilalagay yan. Question na lang ang tinitira. Para, pagdating sa kanila is,
hindi na nakikita yung mismong question. Ayun lang makikita nila ay question. Or kung gusto niyo mas mahigpit pa ang style ng pag-exam, yun yung term na ginamit ko, nakatanggal po yan. Para after nila mag-exam, di nila makikita yung pati yung question. Kung kailan lang sila nag-exam, Oo. saka lang nila makikita yung question. Kasi sir, pag kinilik ko yung question na yan, natapos na ako mag-exam, pwede ko ulit tignan yung questions eh. Pag naka-check yan. Ginagawa na, kaya yan sir meron niyang ganyang features because ginagawa namin yan for formative assessments. Meaning that the students can have guided practice. It's a type of mastery learning technique po na inintroduce sa amin ng aming president, yung mastery learning technique na kung saan hindi recorded yung exam sa NEO tapos pinag-exam namin siya ng 5-item test para pagdating ng long exam is na-fix na yung kailangang i-fix. Kaya inaalaw namin minsan yung show responses scores para si student alam nila yung sagot. Para pagdating sa yung exam, yung mas mahirap na difficulty pero same yung competency. Ganun po sir. Nakasunod po ba? Ito ba ay ang tawag dito? Yung system na ang nag-check pagkatapos ng result? Yes sir, that's correct po. Hindi na ang Kapag teacher, multiple no? choice. Ilalagay Yes mo po. lang yung ang tawag doon, yung key, yung answer key. Tapos Yes po sir. It's the system that will check kapag multiple choice. Yan, kapag multiple choice. Oo. Pag essay, teacher po magche-check mano-mano. Teacher, of course. Oo. Opo. Yun po yung nakita nyo kanina, ang daming kong to grade. Those are assignments that are essay type. So, mano-mano ko siyang chine-check. Multiple choice or identification, tama? Pwede po yung sir, yung fill in the blocks. Since sir, nandiyan na tayo, sakto sir, yung mga tanong nyo, sakto dun sa ating agenda na aralin. Yan po yung type na choices pag-aralan na po natin. We have here true or false. Ito, si system mag-check niyan. So, dalawang item siya, true or false. Meron din tayong common na ginagamit. Ito, common na ginagamit namin. Is yung multiple choice, one answer. Meaning, isa lang yung sagot sa choices. Sir, how many choices then we have? The answer is 13 ata ang pwede. Pero kami, ang ginagamit namin is 4. Grabe naman, 13? ABCD. Si Neo po, pwede hanggang 13 eh. Yun yung huling update nakita ko. Hindi ko alam kung dinagdagan nila. Pero malalaman natin. Ano lang, it's a feature. Kung gusto mo lang na 13. Si teacher itself, kung gusto mo lang, sir. Kung gusto mo siguro, lang. In all my experience sa pagtuturo, sa multiple choice, maximum na yung 5 choices. 5, ABCDE, ganon. So, nasa teacher na po yun. At saka syempre kung approve ng program head po. Next po, we have many answers. Multiple choice but many answers. This type of question is wherein yung question, maraming sagot. For example, ABCD. Ang sagot ay A at B. Pero ang pinili lang ng student ay A. Ang mangyayari doon is that mali yung item niya. Kasi dapat ang sagot niya A and B. So, many answers. Ganun po yun. So, it's only a feature. We can choose that. We can also have fill in the blanks. So, merong statement and then fill in the blanks. Free form, to common to sa mga problem solving, sa mga essay, na ipoprovide nila yung solution. They can also attach their output. Kunyari, sasagutan nila yung tanong pero sa Microsoft Word sila magsasagot and then upload nila yung Microsoft file na yun, Word na yung file na yun, dito sa mismong exam. Nangyayari po yun, sir. Okay. Iyan yung essay, di ba? Na essay po, yes. Yung pwede rin naman, kasi yes may po, pwede naman, sir, rubric. diretso na sa NEO. Opo, sir, may rubric rin. Mamaya, sir, papakita kami rubric. Sana abutin natin yung oras. Kailangan ko tapusin yan. Matching type and arithmetic. So, numbers ang sagot. So, punta tayo sa multiple choice lang po muna. Okay? Tapos yung iba, kayo na po mag-explore ng ibang feature. At least ma-focus ko yun sa isang part po. Sa question, pwedeng i-type or pwedeng kunin sa isang printed document. Kunyari ito, FA5. So, pwede kong kunin yung mismong tanong, i-paste ko yan. Ito yung mano-mano, sir. Pinapakita ko yung mano-mano. Long cut, kumbaga po. And then sa choices, we can add, isa-isa po ang maglalagay. Hindi po natin ilalagay yung A, B, C, D. Yung mismong laman ng sagot po. So, isa-isa po yan. Okay, so Control-C, Control-V. And then, pipiliin po natin yung correct answer. So that the NEO LMS can know which of the items are correct. So, Okay, ito of na course, yung pinaka-key.
Ito na yung Opo. pinaka-key mo. Oo. Ano po ito? Choices, sir. And then yung correct po, per Oo. question nilalagay yung correct answer. So, correct. Oo. Ayan, kunyari ito, Oo. correct. So, after that, can we add feedback? It's up to you, sir. It's up to you, ma'am and sir. Okay? Kunyari, Ano per yung item, kung that's correct. So, no na lang. Minsan, no na lang. Kasi pwede ka naman maglagay ng feedback dun sa mismong results ng exam. And then, we have 3 options to save. We have save and return to question bank, save and add another of the same type, and save and another. Isa-isay natin. Sa save and return to question bank, pag kinilik ko yan, babalik dun sa mismong summary nung kung ilan yung items na tanong. Okay? Tapos, punta tayo sa add questions ulit. Okay? Multiple choice. Okay? Wait lang, wag pala add questions. Sa ano tayo? Edit pala. Sorry. Okay? Ito. And then, sa baba, kanya naglagay tayo dyan, click tayo dyan, naglagay tayo dyan. And dito po, and then dito po. Sa baba po, may nakalagay save and another type of same type. So, ito, common na pinipindot to. Para, pag kinilik ko to, same multiple choice pa rin. Hindi na ako babalik kanina na pinipindot ko yung multiple choice one answer. At least ito, diretso na. Pag pindot ko ng save and add another of the same type, multiple choice one answer agad. Okay. Next, can we attach images in our question? The answer is yes. Kunyari, diagrams. Which of the diagrams is ganito? It's identify ng student or i-analyze nila yung diagram. So, pinindot ko kanina yung HTML mode. Kanina kasi text mode lang yun. So, text lang. So, ito, pwede natin HTML mode. And then, it can have the HTML5 functions na kung saan pwede tayo mag-type, lagyan ng mga boldface, italic, and then upload image. Sa upload image from the computer, dyan i-upload yung mismong image po. And then, lalabas na yung mismong image. So, ako meron ako na-upload. For example, lagay tayo nito. Kapag naglagay ng image dyan, diretso na po yan sa mismong Neo. Ayan, may image na agad siya. Okay, next. Kunyari, okay na po yan. Save and add another. Kung gusto natin, iba ang, wala palang correct answer na nilagay. So, pipiliin po rin, lagi po manually, pipiliin po natin yung save, add another. So, kunyari, yan na. So, save and add another tayo. Different type. For example naman, freeform. Sa freeform, we can see here yung essay. Ngayon, kung gusto niyo po mag-attach ng image, pwede naman HTML mode. Kung gusto niyo maglagay ng equations, pwede rin naman HTML mode. HTML mode rin, may equations po doon. And then, may tanong dito, HTML editor for answers instead of simple text area. Pag nilagay natin HTML edit, pag dinindot natin no, hindi si students makakapag-upload ng document. Ibig sabihin, si student magta-type po mismo dun sa loob ng Neo LMS ng kanyang sagot. Pag pinindot natin yung yes, si student pwede siya mag-attach ng images or Microsoft Word file or any file na pwede mabasa ng Neo, which is the Microsoft products and other related. And we can also add a correct answer. So si correct answer, ito, kailangan, sensitive po ito sir. Kung ano yung eksaktong sagot, kailangan nakalagay dito. May isang tuldok lang na kulang, X agad. May ganun po yan sir. Or, pwede naman, sa correct answer, meaning yan, pinapakita na rin, sorry, sa correct answer dito, 1 point agad kahit hindi pa mali. Meaning po, hindi basta nagsagot lang siya, ang intindi ni Neo, tama yung sagot. Kahit ang totoo, hindi niyo pa po nare-review na mali pala yung sagot niya. So meaning, considered as check na pala yung answer. Okay? For example, ang sagot is 1 plus 1. Ang nilagay ng student, letter na 2. Instead of number 2, ang tinype ng student, TOW. Ang mangyari niyan, si Neo, ang intindi niya, check yan. Kahit ilagay ko pa na 3, check pa rin yan. Kasi naka-correct is yes eh. So dapat no. Kung ino-no natin po, ano po yan? Mano-mano nating i-check. Lalagyan po natin ng points. Okay? Sa view natin, kapag kunyari nagpasa na yung student ng freeform, this is a type of freeform. Pakitaan ko po kayo ng style ng freeform. Ito po itsura niyan. To grade. Okay? Merong pencil. And then, tingnan natin yung sagot ng student.
So sa sagot ng student ay yung sagot niya, and then sa teacher, ito yung view niya. Yan. So pwede na tayo maglagay ng score niya dyan. Or pwede tayo maglagay ng comment. So this comment section per assignment, ano po yan? Si student lang na nagpasa makakita niyan. Lalabas yan sa notification niya na nag-comment po kayo dyan. Ganon. So per assignment po yan, sir. For the Dropbox naman, kung ang Dropbox ang pinili nyo, for example, tayo sa Physics 1 tayo. Yan. So for the Dropbox, ang style niyan is mag-upload yung student ng kanyang output. So required siya mag-upload ng kanyang output po. Okay? So I think we're done with the sections. Let's facilitate naman on merong isa pang feature ng assignment, yung give and ungive. Okay. For example, nag-create tayo ng sections. Ayan. Pwede natin i-ungive at give yan kung kailan po natin gusto. However, by default feature, ibig sabihin po is that kung ano yung start time, yun yung give niya. For example, kung nalilito po kayo, sir, bigyan ko kayo ng example. Gumawa tayo ng exam. And then, hindi pa agad yan ma-exam ng bata. Hindi pa nila agad matitake yan. In order for the students to be able to take the exam, kailangan natin pindutin yung give sa right side nung assignment. Ayun, nakalagay, give. Pag pinindot ko po yung give, sasabihin niya dyan, the assignment has been announced. Was announced pala, sorry. The assignment was announced. They can now take the exam. Okay. Paano pag ang daming assignments, ang daming kalang pindutin? May shortcut po yan. Ito, bagong feature lang to sa latest update. So, upon sa click mo ng lesson, pwede mo lagyan ng give, given. Yan. So, lahat ng may check, given na siya. Okay. Next po, yung required. Iniiwan lang namin check yan kasi lahat yan required silang tignan. And then ito po, what if you're in the point po na we are in the point, for example, gumagawa pa lang tayo ng exam pero hindi pa siya pwedeng makita kasi ongoing pa yung process. May online na student tapos gumagawa pa lang tayo ng content. Pwede nating i-hide. So hindi lalabas sa NEO account ng student yung certain section na yon sa NEO. So, safe tayo na i-edit siya, safe tayo na baguhin yung ibang settings nang hindi nila nakikita. And once we're done, we can unhide it. So, tanggalin lang natin yung hide. Okay so, pwedeng i-upload, sir. I-upload yung exam, whether it's quiz or ano, pwedeng i-upload tapos i-ano mo lang na hide muna, ganun ba yun? Or... Yes po, sir. Tama po yan. Tama po yan, sir. Now, with the import and some export. Ganito po yan, sir. Si NEO kasi, hindi siya pwede mag-upload ka lang ng Word document tapos diretso na i-analyze ni NEO kung yung 1 to 5. No, hindi po kaya gawin ng NEO yun. Hindi pa siya AI type. So what we can do is we use third-party tools and then implement that third-party tool to this NEO. Okay. For example, I have this ito yung format ng QTI. Nakakasunod po, sir? QTI. So, QTI? Ano po? QTI. Send ko sa chat. So, this feature is a feature compared to the other types of LMS platform. So, yung mga rival kasi may mga rival to eh. So, meron yung feature ng QTI wherein we can upload ng mabilisan, bulk upload yung questions and the answers in just a matter of minutes and seconds. So, for example, may format yun, sir. Ito yung format niya. So, ang format na yan is yung ganyan. Is yung 1, it's may ABCD. Tapos, yung correct answer may asterisk. Okay. And then, copy natin yan. Pumunta tayo sa website, sir, na ibibigay ko sa inyo sa chat. Ito yung gawa ng, ano nga nung school ng gumawa nito? Oklahoma Christian University. It's a community project na it can generate QTI type of exam. So, paste ko yung exam ko dyan. And then, siyempre, papangalanan ko po yan. Kanyari, FA5. And then, sample question is naka-multiple choice. Pag kinalik ko yung generate test questions, nabasa niya yung mismong test questions. Kasi nasunod ko yung format. Isa lang ang baguhin ko sa format na yan, okay, mag-error po yan. So, i-send ko sa inyo po yung link na to and then try niyo siya. Okay, send ko sa inyo po yan. So, it's one way
no, na maging productive tayo in uploading our questions. So as you can see po, nakakulay green yan. Pag tinanggal ko yung asterisk dyan at kinilik ko generate test questions, what happens is that magkukulay pula. Meaning, may mali doon sa format. So kailangan tama yung format. Mhm. Okay. Now, tapos na yung format. Ida-download ko. Download question pool. Pag click kong yan, ida-download ko. Kaya sa desktop na lang ilagay ko. Okay. And then, punta tayo dun sa exam na ginagawa natin kanina. So, import QTI. So, nasa makikita to sa questions. Assignment questions. So, long exam, assignment questions, import QTI. And then, idadrag ko yung file. Siyempre, Google Chrome to. Andiyan yung recent downloads. Idadrag ko dyan. Mag-a-upload yan ng kusa. Kailangan ko pa pindutin yung save. And then, automatically, i-add niya yung questions nang hindi ako nagta-type sa loob ng Neo. Oo, pero Ayun. syempre ginawa mo pa rin yun dati, no? Opo. So, syempre, gumawa ko ng exam sa notepad muna or sa Word muna. Tapos, tsaka ako siya nilipat sa Blackboard para hindi ko na siya i-type dito sa loob ng Neo. Kasi, sir, what is the purpose of this? Assuming you have 7 classes. Yung 7 classes na yun, pare-parehong subject yun. Iba-iba nga lang ang students. Diba? So, instead of manually typing every lesson, you can do this. You can import and export. Na po. Now, since we're done with the assignment. And within the same class, pwedeng i-jumble nga ng system yung ginawa mo, yung in-upload mo from QTI, pwede niyang i-jumble yon para iba-iba yung ordering ng question sa bawat estudyante. Tama ba? That's correct, sir. Yun po kinagandang paggamit rin ng QTI. Okay? Si Neo, i-jumble niya po ng kusa yun. And then with the choices, para hindi sila makapagkopyahan. So, safe po tayo in those types of scenario. Okay, next. Can we copy this format? Kunyari, nakagawa na tayo ng format. Okay, may kailangan tayong pinapagawang lesson kasi nare-record tayo mag-upload na kasi part siya ng payroll. So, add natin siya and then library. And then, pwede natin i-search yung pangalan ng mismong lesson na yun. And then, magre-refresh lang yan ng konti. And then, pwede natin pindutin po. Saan ba dito? Ito. Submit. Check ko yan, submit. And then, automatically, makakopy na yung mismong lesson. Okay, yung format ng mismong lesson. This is very useful po kapag, kunyari, 6 yung lesson mo, tapos pare-pareho ang format. Instead of manually clicking add, tapos pipili ka pa ng uri ng assignment, why not use yung add existing na ginawa natin po kanina. Add existing, and then, syempre parehong-pareho to, i-edit na lang natin yung contents. Pati yung title, edit na lang natin ulit. Yan nun. Hindi na tayo ng problema sa bago ng mga choices. Okay? And then the content. So, edit na lang. Same thing with the title. Pwede na natin i-edit yung title. So, edit, tapos palitan na lang yung title, lesson 2. Date, kung gusto nyo po lagyan. Starting date lang ata to, yung nakalagay dyan. Starting date yan. And then, mapapabilis. Now, sir, sir, ma'am, can we add that lesson to other class? The answer is yes. We can also add the other lessons na ginawa natin assuming na pareho yung subject content na nilalaman nung class na yan. Kunyari, yung class na to, pareho dun sa kabila, pwede nyong punta ka dun sa kabila po and then add existing. So, yung ginawa dun kanina, pwedeng add existing rin. Add library. Ayan. So, sa add library, ma-add yung existing lesson. Okay? Now, with the concerns of, sir, there are cases kasi na iba yung teacher pero parehong subject. Nangyayari yun. Parehong subject pero iba yung teacher. With that, ang ginagawa na lang namin is ina-export namin. So, dito sa feature na to, siguro mas maganda kung may concern dito sa mga paglipat-lipat na lessons, ilapit na lang sa IT kasi hahaba tayo pag diniscuss ko pa to. Okay, at least marunong tayo maglagay ng mismong other lessons. Okay? So, proceed na tayo with okay na tayo sa pag-copy ng lessons. Last part po tayo. Assuming lahat na grade na natin. The grades na check na siya and everything, kukunin natin yung grades sa loob ng gradebook. May feature ang Neo na tinatawag na gradebook. Ito yung kung saan makikita natin yung summary nung lahat ng assignments, no po? So, kunyari dito, meron akong tinuturuan ko po. Buksan natin yung gradebook. Okay.
So sa gradebook ng class, makikita yung iba-ibang mga grades nila. Dito, ang default value niyan is yung mga raw score. Ulitin ko po raw score. Kapag meron po kayo nakitang parang icon na lapis, meaning hindi pa nagigradean. To grade pa yan. Okay, so pwedeng mag-manual override, meaning pwede kong pindutin to and then magta-type ako ng grade niya, automatic, okay, may edit yung grade niya. So, buffered one cell na siya, buffered grade na yan. Or kung gusto natin, burahin natin, enter natin, mawawala ulit. So, yun po yun. And then dito rin sa gradebook, nakikita kung sino yung mga hindi nagpasa at mga nagpasa. Yung mga nagpasa na. Bukas tayo ng isa pa pong demo, isa pang class. For example, and then try natin magbukas ng gradebook niya. For that, hindi makikita ulit yung other summary ng grades. Ayan, nakikita niyo po. So, yun, may 97, may 100, 77, yan. Yung una, pangalan yan, okay, hindi po yan naka-arrange by their gender or sex. Hindi po yan naka-arrange dyan. Okay? Naka-arrange yan alphabetically, heterogeneously. So, wala siyang pakialam kung lalaki o babae ito. Yan, ang pakialam niya lang is alphabetically arranged po yan. Okay? Tapos, So ito na nga yun, sir, yung ito na nga yung ito lahat ng pangalan na nandito, ito yung mga legitimate na naka-enroll talaga sa klase mo, kumbaga. yes po, Tama. sir. Example lang naman po. Example lang na makikita. And then makikita rin dito kung hindi sila nagpasa or kung nagpasa. Ayan, may minark ko na 0. So, nasa ano po yan? And tapos may check po dito, meaning hindi pa na-checkan. So, example lang po yan. Okay? So, next. Ano pa? For example, is gigradean, kukunin nyo na yung grades. Pwede na record na. This is yung records na nila eh. Paano nyo kukunin niya? Ililipat sa Excel. Si program heads, magbibigay ng Excel file ng grading sheets na tinatawag. So, si grading sheets na yon, may kanya-kanyang format yan per program area. Course outcome 1, course outcome 2, meron niyang sari-sariling mga format kung how many %. Ngayon, paano natin kukunin yung mga grades niyan? We can export those grades na nandito and then export to Excel. Okay? CSV pwede rin naman, but ito yung ito, puro text file yan. So, kung export natin to Excel yan, so, magno-notification po yan. From that export Excel, okay, magkakaroon notification and then gradebook export is complete. A link to file is here. So, kiklik natin itong link to file is here. There will be a dialog box na lalabas. Tapos, window. And then, pwede natin siya pangalanan ng section, for example. So, gradebook. And then yung, for example, semester or first sem. Upon downloading it, pwede natin buksan po and then, buksan po yung mismong yan. Ito yung itsura ng exported grades. So, ito na yung ika-copy-paste natin sa loob ng Excel file na meron tayo. Now, hindi po natatapos yan. The way we export po kasi sa Neo LMS, ang intindi ni Excel sa bawat data na to ay text. Kunyari, 96. Kaya siya may error. Sabi niya, numbers stored as text. So, pag yan, kinapin natin ng diretso, nilagay natin sa Excel, hindi po siya mako-compute agad. Okay? So, kunyari, gusto natin lagyan ng average, hindi siya agad magko-compute agad. Kasi po, the number is stored as text. Kaya mag-error siya. Nakalagay, div 0, meaning, hindi niya mako-compute. So, in order to fix that, kailangan pa po natin pindutin yung buong column. For example, specific column ng notebook, for example, and then data, text to columns, tapos inex lang natin ng inex, finish, and then pwede nang i-convert ni Excel na nako-compute na siya. This time, it is stored as number na siya. Hindi siya stored as text. So, tsaka natin siya i-copy. Ulitin ko po, kailangan natin i-convert text to columns, tapos gagawin natin siyang data, okay, para ito ay ma-read as number, not as a text.
Okay? So, I think we're done with the export. Tapos pwede natin siya i-paste. Same with the names. Yan, pwede natin siya i-copy na rin diretso. Okay? Sandali sir. Sige po, sir. Ito ibalik tayo doon sir. Balik tayo doon. Excel po. Oo. Okay. 'Di ba sabi mo i-highlight natin yung buong column, 'di ba? That's correct po. Oo. Tapos ang ko-compute lang ay itong mga grades, 'di ba? Yes po. Oo. Pero itong nasa taas, halimbawa, yung mga labels na 100 at yung 18 December at yung nasa mga text lang yan eh. Paano? Opo. Ano po, si Excel na po ang bahala mag-ayos niyan. Ang kailangan lang naman po nating i-copy is ito. Yan Yan. lang ang i-highlight. Yes po. Tapos tsaka natin bubuksan. Hindi ko lang kung meron ako ditong college na Excel. Pero mag-try ako magbukas ng ng grading sheet. Kunyari ito. Tapos tsaka lang natin siya i-paste dito po. Okay. Yan. Diretso na yan. Pwede na yung diretso po. Naka-lock lang kasi. Wait lang. Isin ko lang. So, pwede natin siya diretso i-paste yan dyan. Copy, and then paste. Yan, automatic na yan. Ngayon, ako para safe, right-click tapos values pa. Ayan, right-click sa values. Ulitin ko po, kailangan i-text to columns po yan, yung buong column na yan, para ma-compute. Kasi naka-stored as text pa yan. Okay? I think we're clear dyan po. Next. Notes lang before i-export. Okay. So, alam na natin mag-export. Ngayon, sa unang tingin niyan, ang makikita nyo po kasi is naka 1.5, 1.25. Hindi po yun yung kailangan nyo. Ang kailangan sa college department ay yung zero-based transmitted grade. Ano yung zero-based na yon? Kailangan, i-configure natin siya as percent. Sa amin kasi sa basic ed, grade ang gamit namin. Kasi naka-transmutation po kami na hiwalay. Okay? Sa college. Sa college department, ang kailangan nyo po ay percent. Ulitin ko po percent. Because ni LMS, ang built-in na percent niya ay zero-based. Kaya 7 out of 10, 70%. So 70 ang grade niya. Dun sa exam na yon. So zero-based po yun. So percent yan. Hindi grade. Ulitin ko po ang default po kasi niyan kapag gumawa kayo ng class, naka-score po yan. Ang large value, ito yung icon po. Ulitin ko, always configure your class gradebook before exporting para ang ma-export ay yung zero-based, hindi yung grade. Dapat percent. Ang default po kasi niyan po is score. Raw score, hindi naman natin kailangan yung raw score sa Excel. Ang kailangan natin, percent. Ayun lang po yan. Okay, yun lang kahit na ilan yung items mo, whether you're talking about quiz, short quiz, or long exam, kahit na anong item mo, percentage ang kinukuha doon. Tama ang lalabas. Yes po, sir. Kasi zero-based po sa college. Ayan. So, percent. So, save na natin yan. And then, lahat na ng large value cell ay naka-percent na. Hindi na siya grade. Ngayon. Nag-loading siya and then tsaka nyo po export. Ayun, naka-percent na siya. Pag in-export naman po yan, number lang agad yan eh. Okay. Pero paano malaman kung para sa akin kung para kung matandaan ilan yung item for that particular exam. Ito yun sir, ito yung nasa taas. Yun ba yun? Yung yes po sir, tama po. Total number. Yung merong icon, ito, tapos merong number. Yan yung total raw score. Yan total raw score. Okay. Sige. Pwede nyo rin sir set kung sa mga sir ma'am, pwede nyo i-set yung percent tapos score. Meaning kasi ng score, raw score. Wala tayong pakialam kay value summary wala po tayong pakialam yan. Okay? Hindi natin concern yan. Although the way it computes kasi sa NEO, percent ang ginagamit. Pwede kasi natin i-design yung weighted score but this is more complicated type na si NEO na yung magko-compute ng lahat nung computation. Wala nang Excel, diretso si NEO. Pwede yun kasi po sa college. Kaso, based on our guidelines on how we facilitate grading sheets also in college, hindi na natin pakialam yung summary na yan. Okay po. But we can override it. No? Pwede natin i-edit to kung gusto natin. Pero wag na. Diretso lang kung anong hinihingi ng school na format, yun ang ibigay po natin. Okay? So,
An addition lang is yung games, no po. So, itong sa games na to, pwede po kayong gumawa ng games sa loob ng klase. This is more reward system, yung gamification. If you want to check this out, hindi naman siya required, hindi po siya gustong kasi. Actually, medyo tedious siya, pero rewarding kasi pwede ako magbigay ng points. Kanya nag-recite yung bata. Okay, pwede ako magbigay ng points sa kanya para may achieve. But that's a separate purpose na lang. Actually, siguro pwede kong isend yung link. Meron na akong other YouTube tutorial na ginawa ko na for the gamification if you want po. Okay? So, kanina sir, tanong niyo po attendance. Yes sir, pwede maglagay ng attendance dito sa NEO. Mano-mano nga lang po. Mano-mano per date. So, lagay mo na ng start tsaka final date na meron sa klase and then pwede na po kayo maglagay ng attendance. So, this feature, manually po, pwede nyo na po yan i-try yung attendance. Hindi naman po Pero siya required na kung- maglagay ng attendance dito. Kasi ang attendance po ng sa FCPC, ang based on our guidelines, Google Forms ang ginagamit. Pwede naman yun, sir. It's up to you kung gusto nyo Google Forms, dito mag-attendance, or handwritten. Kayo po mismo, mano-mano ang pangalan, handwritten. It's the prerogative na po ng teacher kung paano siya magte-take ng attendance. Kasi ang, Okay. for example, sir, sa synchronous or online, sabi nga, naka-Zoom tayo, halimbawa, no? Naka-Zoom. So, paano ko malaman kung halimbawa, punctual nga yung estudyante, pumasok siya on time. But in the middle of the class, bigla siyang umalis, no? Tapos iniwanan niya lang yung is there a way of finding out that, kumbaga, na ma-monitor yung attendance ng estudyante? For that, sir, actually naging challenge po 'yan. I will answer that question based on experience. Naging challenge 'yan nung how will you know their attendance? The answer po is ganito. If the teachers can make the students become active in a way na makaisip ng paraan paano mag-participate, mas better. For example, tatawagin yung pangalan, may ruleta, naka-screen, meron akong ginagamit na meron ng ruleta, wheel of names ang tinatawag. Pwede nyo explore yun. Tatawag kayo, para malaman, randomly, magtawag ng bata, or kayo mano-mano, magtawag ka, hindi nagsalita. Absent ka na. Hindi ka nagsalita eh. Nasa ano po yun? Sa diskarte na po ng teacher. Kung paano niya i-encourage active participation in spite of our na nangyayari sa atin ngayon. Kasi Okay? pwede naman yung, sir, di ba, katulad nito sa Zoom, lahat ng participants ng na ito, makikita ko. Tapos, ang tawag doon, yung hindi lang siya picture, kundi yung actual na presence ng participants, di ba? Opo. Nasa ano po yan, sir? Nasa Zoom na. So, usually, sir, ang ginagawa, ang requirement po sa amin, sa inyo po sa program head, sa amin sa coordinators, is ini-screenshot. So, I think that will be a separate sa inyo na po sa program heads kung paano ituturo ng program heads or instruct sa inyo on how will you facilitate screenshots kasi yun ay part ng ating accomplishment report na nabanggit po ni Ma'am Fanny. Okay po. Okay. So, I think we're done with our new LMS. So, those are the basic functions and things na pwedeng gawin. Pero sa totoo lang, sir, parang imposibleng matandaan lahat din ngayon, So, maybe as we go along, no? Paano uli? May hotline ka ba, sir? Pag may tatanong ako, may kukonsult ako, o sir, pwede bang pakituro mo sa akin uli ito, yung ganyan? I mean, meron po tayong IT na pwedeng kontakin sa NEO. Pwede yung kung sa Mambani, kung sinong pwedeng patulungan. Pero kung gusto niyo na sa akin po mismo, kayo po mismo, sa akin po mismo kayo concern, pwede niyo po i-search sa Facebook. Ito rin po yung mismong pangalan ko po sa Facebook. Baliktad lang, Nick daw lang inauna, Nick daw Christian. Nick daw sa Facebook, sir. Invite kita, ganon. Yes po, sir. Pwede po yun, sir. Mag-message lang po kayo sa akin doon. Then I can already continue. If gusto niyo po, ako po mismo. Okay po. Pero pwede rin naman po sa IT kayo magpatulong. Marami naman po pwedeng tumulong. I suggest nga po sa IT para kasi mas may staff talaga naka-assign in helping po sa NEO concerns. Pero your own preference kung gusto niyo po ako. Okay, that's it. I think I'll end po my
sharing to everyone. Marami po sana natutunan. Thank you very Thank much po for the you. opportunity po, Ma'am Vani, and to everyone. Yun lang po. Thank you very Thank you. much. Thank you. Christian. Thank you. So ano na? Thank you po, Ma'am Bea. Mag-chat lang po. Hintayin lang po yung chat, Ma'am Bea. Si Ma'am Vani po ata kasi nasa klase po ata ng PhD.